tagal ng gabi kasama mo ako. Di mo man tanto, narito ako. Ang buhay kong nagdudulot ng buhay sa iyo. Kadilimang ito ay kakayanin mo. Kukumutan ka ng saya at aakayin kong pagsikat ng umaga. Pagsapit ng gabing kulimlim, naririto ako. Papawiin ko ang lumbay mo. Kukumutan ka ng saya at aakayin ko ang pagsikat ng umaga. Yakapin mo kaloob kong buhay sa iyo. Sa piling ko dalhin mo ang mundo. Sa kapwa mo muling mabibigo. Kapayapaan ko lamang ang sasagip sa iyo. Anumang tagal ng gabi kasama mo ako. Di mo man tanto, narito ako. Ang buhay kong nagdudulot ng buhay sa iyo. Kadilimang ito ay kakayanin mo. Kukumutan ka
Father, forgive them. They know not what they do. I am Father Ray Jose C. Galoy, OFM, a member of the community of Santuario de San Antonio Parish. And I would like to invite you, sisters and brothers, to reflect with me the first word that Jesus uttered on the cross. We can divide this short sentence into three parts. Jesus' appeal addressed to the Father, Jesus' act of forgiveness, and Jesus, in a sense, defending those who take part in crucifying him. The appeal. This one word, Father, that Jesus started his sentence with, is an emotionally loaded word. Imagine for a while a son addressing a father to ask for something important. Imagine Jesus' tone of voice in addressing his father. He does not just ask, he pleads. And imagine someone in pain and suffering greatly and crying out to make an appeal to his Father. Sisters and brothers, we are made to see in this first word spoken by Jesus that he is intimately connected with the Father all throughout his passion and death. This closeness at the time of suffering is seen by the way Jesus constantly calling out to and conversing with the Father. Jesus asks and pleads as he has pleaded in the Garden of Gethsemane, but not for himself anymore, and not to take away the cup of suffering anymore. He pleaded on behalf of the people making him suffer, those inflicting pain, suffering greatly and about to die. Jesus becomes the intercessor, the go-between, the peacemaker, the reconciler. The innocent one is standing up for the guilty, the bridge. He is the connection as much as he is also the source of grace. He is the Son as much as he is brother to us. And he is the one entrusted with the power to forgive as much as he is the intercessor to the Father that we may be saved. The act of forgiving. In the second part of these words of Jesus, forgive them. Sisters and brothers, we are seeing again the image of forgiving God. Jesus has taught, live forgiveness during his public life and dies doing the act of forgiveness. But it is more powerful moment in his crucifixion, when they hammered him on the cross, that we can feel the full weight of this forgiving act. In our experience,
It is humanly difficult to forgive even a slight offense. It is humanly impossible to do so when one is being nailed and hung and gasping for the last breath. But this is what Jesus, the Savior, lived and died for. Jesus' teachings have always been this: a call to action, to walk our talk, to grow the extra mile. Jesus' words were always action words: serve, love, feed, wash, go and tell, give, heal, forgive. By extension, Jesus calls us from the cross to continue this ministry of doing good until our last breath. By this, we shall know that we are His disciples. The defense. Jesus has just been betrayed, abandoned, falsely accused, and unjustly judged, mocked, insulted, tortured, and was being crucified. Still, the words that came forth from his mouth would seem to us a defense for the people who were perpetuating his passion and suffering for this simple reason: for they know not what they do. We would say, really now? Did the Pharisees, Judas, Peter, Pilate, the crowd, the bystanders and hecklers, the soldiers, not know what they were doing? Our human instinct, likewise, would always lean toward condemnation and proving that the so-called enemies are not innocent, but guilty. Very guilty, in fact. And we would always want to prove that we are innocent and are victims. How many times and how many of us, when wronged, would take the bigger picture and say, they do not know what they are doing. In doing this, Jesus was not enabling the perpetrators of the harm and injustice done to him. On the contrary, it shows that the forgiveness of Jesus goes beyond what is humanly possible. And this is only so because of his divinity. He pushes the limit of forgiveness until the act becomes a divine act. Sisters and brothers, Jesus hanging on the cross, crying out, "Father, forgive them, for they know not what they do," is the example of a human being fully alive and fully free. On the cross, he showed us the fullness of freedom. He was free to love. He was free to forgive. He was free to die so that we might have life. Truly, this is the Son of God.
Ang ikalawang huling wika. Ngayon din, isasama kita sa paraiso. Ako po si Father Angel Cortez OFM, miyembro ng St. Anthony Shrine Community sa Sampaloc, Maynila. Samahan niyo po ako sa aking pagninilay. Ngayon din, isasama kita sa paraiso. Yan ang salitang namutawi sa Panginoon sa gitna ng dalawang magnanakaw. Sino nga bang hindi matutuwa kapag narinig mo ang salitang ito, lalo na kung hirap na hirap ka na? Lalo na kung nararanasan mo ang maraming pighati sa buhay. Sa ating kasalukuyang panahon, marami sa ating mga kababayan na nagnanais na marinig ang mga salitang ito. Sa araw-araw naming pag-iikot sa lansangan, sa araw-araw naming pagpapakain sa mga taong walang makain, sa araw-araw naming pagmamasid, marami sa ating mga kababayang Pilipino ang naghihirap dahil sa krisis na ito ng COVID-19. Maraming mga matatanda ang mag-iisa sa kanilang bahay. Maraming mga bata ang walang makain. Marami ang mga trabahador na hindi makapasok sapagkat walang paraan at hindi pinapayagan. Ngunit sa lahat ng mga mukhang ito, pare-parehas nilang nais marinig ang mga salitang namutawi kay Jesus. Ngayon din, isasama kita sa paraiso. Sino nga bang tao ang hindi nagnanais na guminhawa? Sino nga bang tao ang hindi nagnanais maramdaman ang wagas na kalayaan? Nariyan si Dimas, ang isang magnanakaw na wagas ang kanyang pagpapakumbaba at paghingi ng tawad sa Panginoon. Hindi lingid sa kaalaman ni Jesus na napakaraming pagkakamali ang nagawa ng taong ito. Pero sa dulo ng kanyang buhay, wala siyang ibang inaasahan kundi ang abag at hawa ng Panginoon. Mga kapatid, sa ating pagninilay sa ikalawang salita ng Panginoon, alalahanin natin na tayo ay katulad din ni Dimas. Alalahanin natin na napakarami nating mga pagkakamali sa buhay na paulit-ulit nating sinasabing, patawad, Panginoon, patawad. Pero bakit paulit-ulit pa rin nating ginagawa? At bakit paulit-ulit pa rin nating pinagsusumikapan na maituwid ang lahat sapagkat alam nating hindi tayo karapat-dapat sa kabila ng awa ng Panginoon. Ngayong araw, muli nating ginugunita ang pinakadakilang kwento ng pag-ibig. Ang pag-aalay ng buhay ni Jesus na hindi nag-aantay ng kapalit. Napapanahon po na sa gitna nitong COVID-19 crisis, ano nga ba ang mga kasalanan na pilit nating kalimutan ay paulit-ulit pa rin nating ginagawa? Na nais nating ialay sa paanan ng Diyos at kalimutan na ito. Ano ba yung mga bagay na kumukulong at nagpupumilit na isara ang ating sarili upang maging isang bagong tao? Sa araw pong ito, masdan po natin si Jesus na nakabayubay sa krus. Naghihintay sa ating mga panalangin. Naghihintay sa paghingi natin ng tawad. Sabi nga ng Santo Papa, walang kasalanan na makakapantay sa wagas na napakalaking pagpapatawad ng Panginoon. Kinakapatay ka pa, nakiapid, o anumang iyong kasalanan, anuman ang tingin ng napakaraming tao sa iyong paligid, wala kang dapat gawin, kundi tanggapin ito, magbalik loob, at muling yakapin si Jesus sa krus. Marami sa ating mga kababayan na nakatira lalong-lalo na sa mga squatters area, sa mga lugar ng kahirapan, sa mga lugar na walang kaginhawahan, ang pilit na nagtatanong bakit hindi na nagbabago ang kanilang estado. At kapag nangyayari ang ganitong sitwasyon, lagi na lamang sila ang agrabyado. Kapag merong kakulangan at merong
Mga bagay na kinakailangan, lagi na lamang sila ang salat at wala. Marahil, kung tatanungin natin ang milyon-milyong mga kababayan natin na nakakaramdam ng gutom, ng hirap at ng sakit sa mga panahong ito, hinihintay din nilang mamutawi sa kanilang kapwa na ngayon din sa pamamagitan ng aking tulong, makakasama ka rin sa paraiso. Na sa kasalukuyang panahon, marami tayong mga kababayan na nag-iintay ng tulong at pakikipagkapwa-tao na sana sa kanilang maliit na pamamaraan, maramdaman man lamang ng mga kababayan nating ito na totoo pala ang paraiso. Na sa pamamagitan ng kanilang presensya, totoo pala ang paraiso. Huwag na tayong lumingon pa sa iba. Tignan natin ang napakaraming mga makabagong bayani ng mga medical frontliners na kahit alam nilang napakadelikado ng kanilang buhay, ay hindi silang nangingiming maglaan ng panahon, suungin ang takot, humarap sa peligro, at tumulong upang maging instrumento at maramdaman ng mga may sakit na totoo ang paraiso. Nariyan din ang mga kapulisan at iba pang mga taong nag-volunteer upang maging daluyan ng grasya at awa ng Diyos, na kahit na buong araw silang mapagod at harapin ang krisis na ito, hindi sila nangangamba sapagkat alam nila sa maliit na pamamaraan, mararamdaman ng ating mga kababayan na totoo ang paraiso. Kami rin po, ilang beses pong hinahanap ang simbahan sa pagkakataong ito. Ilang beses na pong tinatanong ng napakaraming, nasaan ang simbahan sa mga pagkakataong ito? Hindi na po namin kailangan pang ipagkalandakan. Hindi po namin kailangang isa-isahin pa. Hindi po namin dapat sabihin kung ano ang aming ginagawa, sapagkat sa abot ng aming makakaya, nais po naming maging instrumento upang maramdaman ng ating mga kapatid na sa ating paglingap sa halimbawa ni Jesus ay totoo ang paraiso sa mundong ito. Sa pagpapatuloy po ng ating paglalakbay, tignan po natin ang ating sarili. Nais nga ba nating makapiling ang Panginoon sa paraiso? Nais nga ba nating marinig na mamutawi sa bibig ni Jesus ang mga salitang ito? O katulad tayo ng napakaraming Katoliko na taon-taon na lamang ginagawa ang tradisyon pero wala namang nababago at hindi naman napapalalim ang kanilang pananampalataya. Sa taon pong ito, ibang-iba ang ating mahal na araw. Marahil, masasabi po natin na talagang mahal ang mga araw na ito. Sapagkat kahit sabihin nating hindi tayo naroon sa labas, kahit na hindi tayo nag-aalay ng ating panahon at hindi natin sinusuong ang mga delikadong sitwasyon, nararamdaman natin na bilang Pilipino, bilang Katoliko, nagmamahal tayo dahil nagmamalasakit tayo sa ating kapwa. Mga kapatid, sapat na ito para makita ni Jesus ang puso mo na katulad ni Dimas sa kabila ng kanyang pagkukulang at pagkakamali at pagiging makasalanan, ay handa niyang aminin na siya ay walang sinasabi sa harap ng Panginoon. Sa pagtatapos po ng araw na ito, muli nating himukin ang ating puso. Hindi lang para manikluhod sa harap ng paanan ng krus. Hindi lamang para umiyak at magmakaawa sa Diyos, kundi pagsumikapan natin na ang lahat ng mga dasal na mamumutawi sa ating bibig ay maisa sa katuparan at magiging isang gawa. Katulad ni Dimas, hindi natin kailangan pang isipin kung sino tayo, kung ano ang ating narating, kung ano ang ating tinapos, at ano ang sinasabi natin sa lipunan. Mga kapatid, ang panahon pong ito ay hindi pagtuturo. Ang panahon pong ito ay hindi paghahanap ng pagkakamali ng bawat isa.
Ang panahon pong ito ay pagpapalalim ng ating pananampalataya. Ang panahong ito ay pag-alala ng lahat ng ating pagkukulang. Ang panahong ito ay pagbabalik loob kay Jesus na laging narariyan para tayo'y patawarin anuman ang ating nagawang pagkakamali. Sa lahat po ng nakikinig sa pagkakataong ito, alam po ng Panginoon ang laman ng inyong puso. At alam na alam ng Panginoon ang inyong pagdurusa sa hirap na ating dinaranas ngayon. At sa tagal at sa haba ng panahong ito, paulit-ulit na ibubulong sa iyo ng Panginoon. Magtiyaga ka lamang. At ngayon din, isasama kita sa paraiso. Ang pangatlong huling wika, babae, narito ang iyong anak. Narito ang iyong ina. Mga kapatid, ako po si Brother Ronald Pactor OFM, member ng community ng Our Lady of the Angels Seminary. Samahan niyo po akong pagnilayan natin itong huling pangatlong wika ng ating Panginoong Hesukristo. Mapapaisip po tayo, bakit kaya babae ang pagtawag ni Jesus sa kanyang sariling ina? Kung naaalala po natin ang pangyayari sa kasalan sa Kana ng Galilea, sinabi ni Maria kay Jesus na wala ng alak at sinagot siya ni Jesus ng ganitong mga kataga. Babae, ano ang kinalaman ng bagay na ito sa akin at sa iyo? Ang aking oras ay hindi pa dumadating. Ang mga salitang ito na binitawan ng ating Panginoong Hesus ay masasabing isang formal na pananalita sapagkat sa kultura po ng mga Hudyo, babae ang ginagamit na pagtawag sa mga kababaihan, maging ito man ay kanyang sariling ina. Sa pagninilay ko po sa pangatlong huling wika ni Jesus, let me share to you these three questions. First, how does it feel to be like John? Second, how does it feel to be like Mary? And third, how does it feel to be like Jesus? Una po, how does it feel to be like John? Kung tayo kaya si Juan, ano kaya ang mararamdaman natin na ang ating matalik at pinaka-close na kaibigan ay nasa bingit ng kamatayan? Sa kabila ng kanilang matagal na pinagsamahan, si Juan ngayon ay nasa isang sitwasyon na iiwan na siya ni Jesus. Hirap, nag-aagaw buhay, at nasa bingit ng kamatayan. Ang palagay ko po dito, si Juan ay masasabi pa ding mapalad na alagad sapagkat isa siya sa pinili ni Jesus na makasama sa huling sandali ng kanyang buhay. Madaming espesyal na pangyayari o karanasan
nakasama ni Jesus si Juan tulad ng transfiguration o ang pagbabagong anyo ni Jesus in the agony of the garden at itong huling sitwasyon kung saan si Jesus ay nakabayubay sa krus. Mahirap para sa isang disipulo na makikita mo ang iyong guro na hirap at nag-aagaw buhay. Kaya I'm sure hindi naging madali kay Juan masaksihan ang huling sandali ni Jesus. Lalo't higit na ipinagkatiwala sa kanya ni Jesus ang ina nitong si Maria. Subalit, naniniwala ako na sa kabila ng pighati at sakit na nararamdaman ni Juan habang nakikitang si Jesus sa kanyang paghihirap ay mayroong kapayapaan at pag-asa sa kanyang puso. Alam ng alagad na si Jesus ay muling babalik at kanya itong makakasama. Ang pagiging positibo ni Juan sa kabila ng isang mahirap na sitwasyon ay isang katangian na dapat nating matutunan. Katulad po ng sitwasyon na kinakaharap nating lahat ngayon, ang lahat ay balisa. Ang lahat ay nag-aalala dahil sa dalang panganib at banta ng COVID-19, kung saan madami ng buhay ang nawala, hindi lamang sa ating bansa, kundi maging sa buong mundo. Subalit, ganun pa man, naniniwala ako na tayong lahat, tulad ni Juan, ay umaasa at nagtitiwala sa Diyos na ang problema na ating kinakaharap ay mayroong katapusan. Kagaya ni Juan, tayo din ay makakaranas ng isang kapayapaan dahil ang ating Panginoong Diyos na inaasahan ay tunay na buhay at Diyos ng kapayapaan. Kailangan lamang nating manalig at magtiwala sa Kanya, lalo na sa panahon ngayon ng problema. Mahirap, ngunit mayroong pag-asa. Ikalawa po, how does it feel to be like Mary? Paano kaya ang pakiramdam kung tayo si Maria? O ang isang malalim na katanungan, ano kaya ang pakiramdam ng isang ina na nakikita ang kanyang anak na nakapako sa krus, duguan, hirap at nag-aagaw buhay? Wala po sigurong ina o magulang na magnanais makita ang kanyang anak sa ganitong kalagayan. Kaya hindi biro ang dinanas ni Maria habang kanyang nasasaksihan ang unti-unting pagtigil ng hininga ng kanyang anak na si Jesus. Ito ay isang sakit na hindi mapapantayan. Naalala ko po ang post ng isang kaibigan sa Facebook. Ang sabi niya, ang isang pinakamasakit na mangyayari at masasaksihan ng isang ina ay ilibing ang sarili niyang anak. Noong mabasa ko po ito, hindi ko napigilan na tumulo ang aking luha. Sapagkat habang tinitingnan ko ang post at pictures ng kaibigan sa Facebook, kitang-kita ang sakit na kanyang dinadala. Kaya ang pakiramdam noon ni Maria ay hindi masusukat habang nakikita niya ang kalagayan ni Jesus. Ang kanyang puso ay unti-unting dinudurog. Baka nga siguro wala na siyang mailuha dahil sa sakit na kanyang nararamdaman. Ganito din po ang pakiramdam ng mga ina na nawalan ng anak dahil sa krisis na dala ng coronavirus. Libo-libong buhay po ang nawala. Libo-libo ding ina ang dinurog ang puso. Lalo po yung pamilya na hindi nakita at nasaksihan na mailibing ang kanilang mga mahal sa buhay. Ganon din po ang pakiramdam ng mga tao na nagnanais makita at mayakap ang mga mahal nila sa buhay,
lalo po ng mga doktor, nurses, at lahat ng frontliners. Gustuhin mang yakapin at makasama sa bahay ng magulang ang kanilang mga anak ay hindi magawa. Kaya po tinitiis nila ang hirap na kanilang nararamdaman. Sa panalangin na lang sila umaasa na sana matapos na ang epidemya na ito na sumisira ng buhay, naglalayo sa pamilya at pumapatay ng pag-asa. Tulad ni Maria, ang hirap at pighati ay dinaranas ng lahat dahil sa sakit na ating kinakaharap. Ito ay damang-dama, hindi lamang ng taong mga nawalan ng mahal sa buhay, kundi pati ng mga taong nagkikahos dahil walang makain sa hirap ng buhay. Iba't ibang uri ng pinanggagalingan ng sakit na nararamdaman, ngunit ang hirap ay damang-dama ng bawat isa. Ikatlo po, how does it feel to be like Jesus? Sa sitwasyon ni Maria, si Jesus na lamang ang kanyang inaasahan na magtatawid sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Dahil noong mga panahon na iyon, si Jose na kanyang esposo ay pinaniniwalaang namayapa na. Ang paghahabilin ni Jesus kay Maria sa kanyang alagad na si Juan ay isang pagpapakita at patunay ng kanyang pagmamahal dito. Sa kultura po ng mga Hudyo, kapag ang isang babae ay nabalo, ang responsibilidad ng kanyang asawa ay gagampanan ng kanyang anak na lalaki. Ang kanyang anak ang siyang magpuprovide ng pangangailangan ng kanilang pamilya upang sila ay mabuhay. Kaya hindi pinabayaan ni Jesus si Maria hanggang sa sandali ng kanyang buhay. Hindi kailanman nanaisin ng Panginoong Jesus na abandonahin ang kanyang ina na sa kanya ay nagbigay buhay, nag-aruga at kumalinga at kasama niya hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. Ang pagmamahal ng ating Panginoon sa kanyang ina ay isang hamon sa ating lahat na mahalin at kalingain natin ang ating mga magulang. Sa ika-4 na utos ng ating Diyos, sinasabi, honor your father and mother. Sa Hebrew, ang ibig sabihin ng honor your mother and father is to provide for their needs. Kaya ang pagmamahal natin sa ating mga magulang ay hindi lamang natatapos sa salita, kundi may kaakibat na gawa. Ang pagiging isang anak ay may katumbas na responsibilidad sa magulang. Naalala ko bago po ako pumasok ng seminaryo, ang una ko pong inisip ay ang aking pamilya, lalo ang aking mga magulang, sapagkat ako ang kanilang inaasahan sa mga panahon na yun. Walang anak na hindi siguraduhin ang kaligtasan at kapakanan ng kanyang mga magulang. Kaya inhabilin ko ang aking mga magulang sa aking mga kapatid at walang araw na lumipas na hindi ko sila ipinagdasal sapagkat ang tangi kong inaasahan at kasiguraduhan ay ang pangakong bigay ng ating Panginoong Jesus. Mahirap sa sitwasyon ni Jesus na magpaalam at makitang nagdadalamhati ang kanyang ina, lalo pa na ang kanyang paglisan ay dala ng kamatayan. Kaya ang mahalaga kay Jesus ng mga panahon na iyon ay kapakanan ni Maria at hindi ng kanyang sarili. Kaya nga ito ay kanyang inihabilin sa kanyang pinakamamahal na alagad kung saan nasisiguro ni Jesus na hindi pababayaan ni Juan ang kanyang ina. Kaya ito po ang hamon sa atin. Gaya ng ginawang paghabilin ni Jesus kay Juan sa kanyang ina, ihabilin din natin lahat ng ating pangamba kay Maria. Lahat ng ating hinanaing at sulin na rin ay dala-dala ng mahal na ina
sa kanyang malinis na puso. Kaya naman, ang ating Panginoong Hesukristo ay hindi makatatanggi dito sa pagpapatuloy po ng ating pagninilay sa mga huling wika ng ating Panginoon. Nawa, tayo ay laging maging bukas sa kanyang hamon, maging laging handa sa pagsunod sa kalooban ng Diyos, at maging isang tunay na tagasunod ni Kristo. Sakripisyo ng pagmamahal ang ating ialay sa bawat isa. Maraming salamat po. Ang ikaapat na salita ni Jesus. Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? My God, why have you abandoned me? Ako po si Father Joel, ang kasalukuyang kura paroko ng Santa Clara Parish dito po sa Malabon, sa Barangay Lungos. Mga minamahal kong mga kapatid, pagkukulan natin ng pansin ang huling nalalabing 3 oras ng pagkabayubay ni Jesus sa krus. Sinasabi sa atin ni San Marcos na naipako siya sa krus ng 9 ng umaga. Sa Ebanghelyo ni San Mateo, nasambit ni Jesus ang mga katagang ito, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ang mga salita pong ito ay hango sa Salmo 22 at ito po ay nagpapatungkol sa katayuan ng isang inaapi. Sa mga nabanggit na pangungusap ni Jesus, paano rin po ba tayo tumatawag sa Ama? Ramdam ba natin ang presensya ng Diyos sa ating mga buhay? Sa mga anong pagkakataon nararamdaman natin ang presensya ng Diyos sa ating pamilya, sa ating sambayanan, sa ating pong pamahalaan, maging sa ating personal na buhay? Mga minamahal kong mga kapatid, nahaharap po tayo sa krisis sa kasalukuyan. At bilang pastol na mga kapatid na mananampalataya sa ating parokya ng Santa Clara dito sa Barangay Lungos, marami po akong personal na karanasan na bumuhay sa aking diwa bilang alagad ni Jesus na humahamon sa aking patuloy na pagsisilbi. Nakita ko po at naramdaman ang pag-iikahos ng mga tao, ang walang maihain sa kanilang mga hapag dahil wala silang napagkukunan. Marami po akong personal na karanasan na lalong bumuhay sa aking diwa bilang alagad ni Jesus na humahamon sa aking patuloy na pagsisilbi. Nakita ko po at naramdaman
ang paghihikahos ng mga tao, ang walang maihain sa kanilang hapag, ang maranasan ang kawalan dahil sa nawalan sila ng mga trabaho. Nasumampungan ko po ang kanilang tunay na kalalagayan, maging ang mabagal na tulong mula sa ating pamahalaan. Nakita ko po ng personal kung paano nasasakal ang ating mga kapatid sa sitwasyon ang karamihan sa kanila ang walang madukot sa kanilang mga bulsa. Paano nga naman mabubuhay sa sitwasyon na mayroon tayo kung sila ay nasasadlak sa kanilang pagiging isang kahig, isang tuka? Minsan pang nasambit sa akin ng isang nanay, napakahirap po, Father, ang maging mahirap. At sa kasalukuyan ay patuloy pa ring nahihirapan ang napakarami sa kanila. Mga kapatid, nasa sitwasyon po tayo ng krisis sa kasalukuyan at marami sa atin ang sumisigaw ng kagaya ni Jesus. Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Subalit sa sitwasyon na mayroon po tayo, napakahalaga rin po ng katanungang paano tumutugon ang ating Panginoon sa ating kasalukuyan? Talaga nga bang kinalimutan na po tayo ng Diyos? Mga kapatid, litaw sa kasalukuyang sitwasyon ang takot. Ang takot na patuloy na mararanasan ang gutom ng mga pamilya. Ang takot na baka sila ay mahawa sa coronavirus. Ang takot na kung saan dadapig upang matugunan ang pangangailangan ng kanilang mga minamahal sa buhay. Litaw ang sitwasyon ng pagkabalisa. Ang lahat po ay nababalisa dahil nga po sa mga kanilang nararanasan sa araw-araw. Litaw sa sitwasyon ang paghihirap. Sino ang patuloy na tutugon sa kanila? Hanggang kailan matatapos ang problemang ito? Paano ang kanilang kinabukasan na kahaharapin, lalo sa mga kabataan na patuloy na nakakaranas ng kagutuman? Litaw sa sitwasyon ang pagkawala ng mga mahal sa buhay. Marami na po ang namatay dahil sa coronavirus na ito at patuloy na tumataas ang porsyento. Litaw sa sitwasyon ang pag-alaala sa ating mga frontliners na kahit di pa man lumitaw ang coronavirus at nararanasan ang tunay na sitwasyon ng kahirapan, nariyan din ang sitwasyon ng kawalan ng hustisya. Ang mga biktima ng extrajudicial killings na patuloy pa ring naghahanap ng katarungan. Hindi lamang po sa mga naging biktimang pamilya dito sa parokya ni Santa Clara, maging sa iba pang mga lugar na kung saan ay nawalan ng mga minamahal sa buhay dahil sa EJK. Mga kapatid, si Jesus ay naparito sa mundo hindi upang tayo ay sagipin sa pamamagitan ng kanyang kamatayan lamang. Si Jesus ay naparito na pinanindigan at hinarap ang kamatayan ng may katapangan. Diyos ko, bakit mo kami pinabayaan? Ito po ay naghahamon sa ating pong lahat. Na sa karanasan ni Jesus sa kanyang pagkabayubay sa krus, na sumisigaw ng pag-aaruga, siya po ay nagpapaalala sa ating pong lahat ng kanyang pakikiisa sa sambayanan, sa mga binabaliwala, inaalipusta, isinasantabi, pinahihirapan,
at iba pa. Mga kapatid, ang biyaya ng Diyos ay patuloy na dadaloy at didilig sa kawalan ng pag-asang pumupugnaw sa kasalukuyang nararamdaman ng mga hikahos nating mga kapatid. Hindi natin alam kung kailan matatapos ang krisis na ito. Subalit kung mayroon tayong kahandaan na tumugon sa pangangailangan ng ating kapwa, mabibigyan natin ng pagkilala ang sumisigaw na damdaming nangangailangan ng pagkandili ng kapwa. Dito natin mararamdaman ang presensya ng ating Panginoon. Kung tayo ay nakahandang tumugon sa pangangailangan ng kapwa ng may tunay na pagmamahal. Kaya nga po, napakaganda ng pagkakataon na naririnig po natin sa aming karanasan na mayroong mga kapatid na bumabanggit sa amin, Father, hayaan niyo na lamang po kami. Kami naman ay nakakatawid sa paghihirap na ito. Ibahagi mo na lamang ito sa ating mga kapatid na nagugutom. Napakaganda po ng panura na ito, mga minamahal kong mga kapatid. At sana ay patuloy tayong tumugon nang walang bahid dungis na pagkamakasariling iniisip ang kapakanan ng iba. Ang aking panalangin po na naway marinig pa natin ang napakarami nating mga kapatid na sumisigaw pa rin ng kagaya ni Jesus. Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ang ikalimang huling wika, ako'y nauuhaw. Ako po si Brother Christian Ezekiel Bueno mula sa San Jose ang Tagapagtanggol Parish. Ako ay nauuhaw. Uhaw. Saan nga po ba tayo madalas mauhaw? Sa pera? Marami pong uhaw dyan. Nagpapatayan dahil sa pera. Sa kapangyarihan, marami din pong uhaw dyan. O sa kasikatan, marami pong nagsisiraan dahil dyan. Pero alam nyo, ang ating tunay na uhaw ay hindi ang mga ito. Ang ating tunay na uhaw ay ang mahalin tayo. Our thirst is to be loved by someone deeply, truly, and eternally. Ang sabi po ni Jesus, ako ay nauuhaw. Hindi po sa tubig, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Siya ay nauuhaw sa pagmamahal. Kung matatandaan niyo po mga kapatid, sa pagbibinyag at sa transfiguration, narinig natin na sinabi ng Ama, ito ang pinakamamahal kong anak. This is my beloved son. Kaya alam na yun ni Jesus. Pero alam nyo rin po na minsan, kapag tayo'y dumaraan sa matinding hirap at sakit, kahit na alam na nating tayo'y minamahal, natatakpan nito.
parang nag-i-eclipse dahil sa bigat ng ating nararanasan at nararamdaman. Sa kadaliman ng pagkakatuwa, paghuhugas kamay, pagpaparatang, pagpaparusa kay Jesus, para bang nag-i-eclipse ang pagmamahal ng Ama. Kaya sabi ni Jesus, alam kong mahal mo ako, Ama, pero natatakpan nito ng hirap at sakit. Ama, batid ko na ako ang pinakamamahal mong anak. Naway magningning ito sa daliman ng aking pagpapakasakit. Nauuhaw ako sa iyo. And it is that Jesus who first thirst for God. Thirst is a pervading theme in the scriptures. In the book of Exodus, nakita po natin kung gaano katagal ang hinihintay ng mga Israelita para makarating sa Promised Land. 40 years. Kaya nga makikita natin kung gaano katagal yung pagkauhaw nila sa pangako ng Diyos. Kaya ano naman yung ginawa nila sa Meriba at Masa? Nagalit at inaway nila si Moses sapagkat wala na silang tubig na mainom. That is why they challenge and provoke God. 40 years po silang paikot-ikot sa disyerto, kahahanap sa lupang pangako. Ang tagal po, di ba? Kaya nyo ba yon? Matagal na pagtitiis at paghahanap. Kaya naman po, maiintindihan rin natin sila kasi nga, ang tagal. Tayo nga po kapag matagal ibigay yung dasal natin, reklamo agad. Sumbat agad tayo sa Diyos. Hindi lang tayo mapagbigyan, magdadabog na agad. Pero alam nyo po, yung mga Israelita, nakalimutan nila na kaya sila nasa disyerto, kasi pinalaya sila ni Yahweh sa pagkaalipin sa Ehipto. Ito po yung uhaw pero hindi talaga nila alam kung ano ba talaga ang ikinauuhaw nila. Alam nyo mga kapatid, ganyan na ganyan po tayo kung makadrama ng uhaw. Pero hindi naman talaga tayo seryoso na hanapin kung ano o sino ba talaga ang makakapawi ng uhaw natin. Kaya nga po ganyan din po tang nangyayari sa atin ngayon. Natatakot tayo, nagpapanik. Sa krisis na kinakaharap po natin ngayon, ang coronavirus na kumakalat at kumitil at kumikitil pa sa maraming buhay. Marahil tayo ay uhaw na uhaw na. Uhaw sa tulong. Uhaw sa tulong. Uhaw sa mga relief goods na hindi pa dumadaloy, nakakarating sa atin. Uhaw na uhaw tayo sa gamot na makakapagpagaling sa atin. At ang mas malalim pa po, ay uhaw tayo sa kagalingan mula sa Diyos. Lahat po ng iyan ay hindi lang basta-bastang pagkauhaw. Bagkus lahat ng iyan ay pagkauhaw natin sa Diyos. Because the deepest thirst that human person can have is the thirst for God. Ang uhaw po ay senyales na di na dumadaloy ang tubig. Kaya nga, mauuhaw ka ba kung tuloy-tuloy ang tubig? Siyempre, hindi. Kaya nauuhaw kasi may putol, kasi may bara. Di po umaabot sa atin ng tubig. Kaya nga ang solusyon ay tanggalin ang bara at idugtong ulit ito. At iyon po ang ginagawa ni Jesus. Ang kanyang pagkauhaw ay ang kasukdulan ng lahat ng pagkauhaw. The thirst of all thirst. Siya ang magdudugtong sa atin patungo sa Diyos. Bibigyan niya ng wakas ang ating pagkauhaw sapagkat ipagkakasundo niya tayo sa Diyos Ama.
Sa pagkabayubay ni Jesus sa krus, pinananumbalik niya ang daloy ng tubig na mula sa Ama. The passion of Jesus Christ requires His full humanity, but at the same time divinity, in order for us to be redeemed. Jesus is aware of everything. He is aware of the love of God, and it does not follow that He will not long for it. Jesus knows it will come and it will take place. That is why He accepted it, even death on the cross. Because the goal and mission of Jesus is to bring us back to the Father, for it is the love of the Father who can quench and drown out the thirst. Naalala ko po, nung bata po ako, nagkasakit po ako ng Kawasaki disease. Hindi po ito yung motor Kawasaki disease is an illness that causes blood vessels to become inflamed. At ang nagkakasakit po nito kadalasan ay yung mga bata. Mahirap pong mahanap yung gamot noon. At parang lantang gulay na po ako noon. At ang pinakamasaklap pa, binigyan na po ako ng doktor ng taning noon. Halos napuntahan na po ng pamilya ko ang lahat ng pharmaceutical companies para lang makahanap ng gamot. Ngunit sa kasamaang palad, wala po talaga silang nakita. Lahat po sila ay takot na takot. Lahat sila nagpapanik. Nag-iiyakan. At alam nyo po, ang tanging nagawa nila ay ang magdasal. At alam nyo po, ilang oras lamang, nagkaroon ng milagro. May 2 hapon na nagdala ng gamot para sa akin. At hindi na po ito pinabayaran. Alam nyo po mga kapatid, yung pamilya ko, lalo na yung mga magulang ko, ay uhaw na uhaw sa mga panahon na yon. Uhaw na uhaw sila sa gamot na makakapagpabagaling sa akin. Ginawa na po nila lahat. Pinuntahan na nila ang lahat ng pwedeng puntahan. Pero alam nyo, isang pinakamagandang ginawa nila at napakalakas ay yung panalangin. At iyon marahil ang kasagutan. Mga kapatid, alam naman na po natin talaga na ang Diyos kung saan tayo nauuhaw. Alam po niya yan. Alam ng Diyos kung saan tayo nauuhaw. At tatawagin niya tayo sa landas na magdadala sa atin sa Kanya. Tulad nga po nung babaeng Samaritana na may daladalang tapayan. Pinupuno niya po yung tapayan niya ng iba't ibang bagay na akala ay makakapagpapawi ng kanyang uhaw. Ngunit kahit na punong-puno na ito, napakabigat na nito, ay naghahanap pa rin tayo. No? Parang may kulang pa. Sapagkat hindi natin napapansin na ang Diyos ay nasa harapan na natin. Patuloy pa rin tayong nagbubulag-bulagan. Kaya nga mga kapatid, huwag na tayong maghanap pa ng iba. Nariyan na si Jesus. Nakapako sa krus. Siya ang tunay na magliligtas. At siya ang magbibigay at magbabalik sa atin patungo sa Diyos upang maramdaman ulit natin ang tubig na magbibigay ng buhay. Ang tubig na magbibigay ng kasagutan. Kaya nga kahit na madalas, binabaliwala natin ang Diyos. At kahit hindi tayo deserving sa Kanyang pagmamahal, ay patuloy pa rin ang Kanyang pagmamahal at grasya. Katulad po ng isang ilog na malinis, patuloy na dumadaloy at nagbibigay ng buhay sa atin. Sa mga nangyayari po sa atin ngayon, marahil takot at pangangba ang nangingibabaw sa atin. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa.
sapagkat sinisigurado ng Diyos na ang kanyang pagmamahal at grasya ay sapat na para sa atin. Kaya't ipakilala at ibahagi po natin ng Diyos na siyang tunay na magpapawi ng ating mga uhaw. Amen. Consumatum est. I am Bernardo M. Lanusa, currently the Vicar of San Pedro Bautista and the Vicar of the Friary. Join me in the sixth word of Jesus. It is finished. When he had received the drink, Jesus said, "It is finished." With that, he bowed his head and gave up his spirit. Jesus' journey began in a simple stable in Bethlehem. He was baptized in Jordan River. He preached in different towns, and now he is hanging on the cross. The doctors, when they were sworn in as medical practitioners, they prayed this Hippocratic oath. A part of the oath says, "I will use my power to help the sick to the best of my ability and judgment. Whenever I go into a house, I will go to help the sick and never intending to do harm or injury." With this oath and with their oath to life, as they receive their licenses as doctors, it entails that they will not run away from sick people nor do harm to them. This is their mission, and this is the accomplishment of their work. Being a doctor is fulfilled in helping the sick. Their motto is a healthy life for all. We know that many Philippine doctors died, and even in Italy, there were doctors who succumbed to death because of this virus. Likewise, priests and consecrated persons go out from their comfort zones and in solidarity with the helpless and the sick, they bring Jesus to the people, and in extreme cases, they also become infected and they die with this virus, thereby fulfilling what Jesus said, "It is finished." They died bringing the good news to the hopeless faithful. They know that they will die from this pursuing this important mission. Ganito ang mga volunteers na nurses, doctors, religious, priests, government officials, and policemen. They know the risk, but they choose to follow their vocation, even it entails danger for their lives, and extreme cases offer their lives for what they believe is their calling. Now in heaven, Jesus welcomes them, saying, "Good and faithful servants, you have served well, mission accomplished." What was finished? What is accomplished while Jesus hangs on the cross? Let us consider some of the missions of Jesus narrated in the gospel. John 1:29, it says, "Look,
the Lamb of God who takes away the sin of the world. Luke 19:10, it says, "For the Son of Man came to seek and to save what was lost." Or Mark 10:45, "For even the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give his life as a ransom for many." These actions of Jesus in the gospel entails to give us the fullness of life through infinite love on the cross. But ultimately, this cross summarizes this mission of Jesus Christ, his painful experience in the Garden of Gethsemane was the penultimate, the point at which he surrendered ultimately to his Father's will. And now the cup has been drunk. The baptism is complete. It is finished. It is remarkable how the Gospel of John, chapter 9, verses 28 to 30, repeat one singular idea, being finished, as a play of words to interpret the mission of Jesus Christ, which could mean it is completed, it is fulfilled, and it is finished. But these three words are derived from the same Greek root words, telos, which means end. Primarily, this Greek word, it means a termination, a point, or the end to which all things relate, the aim or the purpose. Moreover, let us observe that the tense of this verb is conjugated in perfect tense, telestai. In Greek, the perfect tense signifies a past action, the effect of which continues into the present. In the last couple of centuries, biblical scholars have found thousands of papyrus scraps with Greek writing on them. Many of these are commercial documents in which we find this word. They observe that the receipts are often introduced by the phrase telestai, usually written in an abbreviated manner, indicating that the bill had been paid in full. The obligation has been completed. The debt has been paid. Telestai, it is finished. Jesus paid everything to give back to us our lives, which we have lost in paradise because of our greediness, our wanting to be little gods, that every time we put our faith in Him, Jesus' word remains incarnated. When we become selfish, we darken this process of finishing the mission of Jesus Christ in us with the gift of baptism. This very word of Jesus is a cry of victory. A person who is defeated goes out with a whimper, but a victorious person announces his victory loudly and broadly. It is finished. Jesus could have said, "I am finished," but rather he said, "Consummatum est." This victory shout of Jesus echoed across the small flat hilltop and to the world beyond. From the cross to the whole world, I have paid it for you. You have your life back. You are now legitimately sons and daughters of the Father in heaven. However, like Jesus, I must tread also the path of the cross as essential component in living out my mission as a Christian. Today, Good Friday, as Jesus hangs on the cross and gasps for his last breath with his words, "It is finished." It challenges me, it challenges you to have always a purpose in my life. My life has a purpose insofar that I am related to creation and my neighbor. The purpose is to trade with what Jesus had given to me to produce the largest possible outcome for God, given each one of us a unique talents, time, and circumstances. It is nice to hear from God saying, "Well done, good and faithful servant."
enter into the joy of your master. It challenges me to live a focused life. Hindi lamang mahilig sumausaw, dapat bumababad. Hindi puro umpisa, pero dapat tinatapos. What are my focus and my priorities in my life now? Instead of living scattered shot lives, we are to mark our aim carefully at the target and make our shots count. As Christians, take your aim and hit the target. Don't miss it. This requires focus and discipline. It means saying no to some choices so that we can say yes to even better opportunities. I should avoid the reality of being a driftwood, just swimming where the current will lead me to. We are not starter Christians, but we are people of hope and destination and mission. Finally, to say it is finished, we must be willing to suffer to achieve God's purpose for our lives. Our lives sometimes is like sunny days as well as stormy days. We don't give up just because things are difficult. We are willing to suffer whatever is necessary to complete the Father's plan for our lives. This storm will pass. We are like a ship, but built not to stay in the warp, but to stay in this valley of tears. We are built to journey. We should move on. I should say to myself, I am a homo viator. The victory is won. And when we come to the end of our days, we can say with confidence, as Jesus did, Father, into your hands I commend my spirit. Until that day, it ain't finished. Till Jesus say, it's finished. When our lives are over, we want to be able to say with St. Paul on his letter to Timothy, chapter 2, verse 4, for I am already being poured out as a drink offering, and the time of my departure has come. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Can I also say today, now, in my life, when we meditate on the suffering and the death of Jesus Christ, what I have accomplished, what I have done in these 40 days of Lent. What did I accomplish in this health crisis that we are into? Or it is not yet finished because I'm still holding to my gifts and to myself. Did I have a good fight? Did I run the race? Did I keep the faith? Let it go and let God. Padaluyin ang biyaya at ang grasya tulad ng pag-aagos ng dugo mula sa krus patungo sa atin at patungo sa iba. Huwag tayo maging hadlang, bagkus magmahal tayo tulad ng pagmamahal ni Jesus, buo at busilak, at handang ibigay ang buhay para sa iyo, para sa akin, at para sa lahat. Tapos na. Ikaw naman. Puro na lang si Jesus. Ikaw naman. Kailan ka magsasabi, natapos na. It is finished. I paid it full for Jesus Christ.
Hi, I am Father Efren Jimenez. For many of you, EJ for short. I belong now to the community of our friars in Santa Ana, Manila, Our Lady of Abandoned Parish. Today I'm going to reflect to you the seventh last word. Father, into your hands I commend my spirit. Allow me to begin this reflection by acknowledging Pope Francis' role as the true shepherd of the church today. He is, I believe, the only person in the world today, let alone other religious leaders, the Pope who personally, compassionately, and consistently speaks for all humanity, transcending race, gender, faith, status of life, and above all, in the deepest sense of being a person in this wide universe of ours. We thought we have all the control in life through power, wealth, authority, and perhaps even by our arrogance or greed in the global crisis we are facing now. The Pope concludes in his message recently, and I quote, in Urbe et Orbi, March 27, 2020. Lord, may you bless the world, give health to our bodies, and comfort our hearts. You ask us not to be afraid, yet our faith is weak and we are fearful. But you, Lord, will not leave us at the mercy of the storm. You know, the storm has a nice name, Corona, which means crown of thorns. Symbolically, it refers to the pain, even bloody, event resulting in the ongoing pandemic in the world. Thus, now, in our deep lament, we also entrust our spirit to you, Lord. Once, American Bishop Fulton Sheen, known for his preaching and work on television and radio, said, "There was never a preacher like the dying Christ, never a sermon like the 7 last words." Now, let us observe. In the last words spoken by Christ, one can feel the intensity of his emotion of confidence, so confident in God we can live up to. There is calmness in his soul, unlike the other words when he uttered, "I thirst," or, "Father, do not abandon me." Here, Jesus is in total submission and faithfulness to God, whom he entrusted to his Father. You recall that Jesus, from the very beginning of his life, he wants to eagerly fulfill the Father's will in his life. He said, for example, in John 6:38, "For I have come down from heaven not to do my will, but the one who sent me." Right from the beginning of his life, he wants to fulfill the will of the Father. This he affirmed as he breathed his last on the cross. Jesus' acceptance here is in complete faith, even as he faced death. How can that happen for you and me? If you look at all in our experiences in life in a much deeper way, we realize we would measure that life in terms of our achievements, successes, entitlements, and in what the world generally would expect us to achieve. Rather
how faith can guide us to according to God's mind and the values of Jesus found in the Gospels. Jesus yielded his life to God, and with that entrustment, he offered and brought to God all the dysfunctions of this world, such as greed, injustices, poverty, selfishness, infidelities, our wounds, and the sins of mankind. Yet, in this highest offering, we saw him utmost respect to the Father. Does this challenge of believing in him as we face over our own burdens and problems in life made our faith work for us with equal equanimity of spirit? There are many stimulus to anxiety filled in our daily living. We have panic disorders, distressing fear, stress, insecurities about the future. For example, failure and relationships. What is the hand of God? Into your hands, O Lord, I commend my spirit. This hand of God, for example, could be interpreted to us through the strong hand of Moses when God commissioned him to lead his people, Israel, to the promised land. We also read in the Psalms, "Be still, for you know I am your God." Perhaps in this moment of meditation, let us, for example, open our minds and heart, say, time for prayer, reading the scriptures. These will open our hearts to God, commending our heart to him. Learn, for example, to commune with nature. And there are many therapeutic activities, we will say, in our daily life. Like, for example, communing with nature, listening to music, good company, good relationship with family, or even church activities. Maybe this is the time we must render all our effort to God in humility. Let him be our sustenance. Look at our world today. We see suffering, confused world, disoriented, and fragmented. We are just like dust in the wind. I recall this is a very famous song or music sung by a famous band in the early 70s called Kansas. Maybe some of you will remember. All my dreams pass before my eyes. We are dust in the wind. And all your money want another day, another minute by. All we are is dust in the wind. When the time comes and out of control, can we stay calm and rely on God totally and not distracted by the noise of the world with its ambition and insecurities? Oh, there's another beautiful poem that I could quote to you to inspire us. Saint Teresa of Avila, or Saint Teresa of Jesus, once penned this beautiful and touching poem in Spanish, of course. Many of you have heard. Nada te turbe. Do you remember that? Nada te turbe. Nada te espante. Quien a Dios tiene, solo Dios basta. It translates, means, let nothing disturb you. Let nothing frighten you. He who had God, nothing lacks. God alone suffices.
and to your hands, O Lord. These words should endure in us in every moment of our life. It is a gift that God alone can sustain us until the end. Sa kapwa mo muling mabibigo, kapayapaan ko lamang ang sasagip sa iyo. Anumang tagal ng gabi, kasama mo ako. Di mo man tanto, narito ako. Ang buhay kong nagdudulot ng buhay sa iyo. Kadilimang ito ay